Halos 1,000 kulasa ang nagbalik sa St. Scholastica's Academy Pampanga o SSA CSFP nitong Sabado, February 7 para sa 101 Grand Alumni Homecoming ng paaralan. Pinangunahan ng Batch 2001 Silver Jubilarians tampok sa selebrasyon ng temang SSA 101 Together as One na sumisimbolo sa pagsisimula ng bagong siglo ng institusyon at sa matibay na ugnayan ng mga kulasa sa iba't ibang henerasyon. Nakiisa rin sa pagtitipon ang mga Benedictine sisters at educators ng paaralan. Ipinatupad sa homecoming ang isang pop culture fusion concept na nagbibigay pugay sa mga icon at impluensya ng bawat dekada. Sa pamamagitan nito, nabigyan ng pagkakataon ng alumni na balikan ang kanilang school years habang ipinapakita kung paano patuloy na nag-e-evolve ang bawat henerasyon. Bahagi ng programa ang formal opening, batch presentations, pop culture at nostalgia corners at ang inaabangang raffle draw, mga aktibidad na nagpatibay sa koneksyon ng alumni sa kanilang alma mater. Isa sa mga highlight ng programa ang paggawad ng Gawad Husay at Saysay Award sa mga natatanging alumni na kinilala dahil sa kanilang professional achievements at kontribusyon sa komunidad. Ayon kay Joy Sombilyo, Batch 2001 Secretary at Gawad Husay Awardee, patunay ang mga alumni sa kalidad ng edukasyon ng SSA. Nagpapasalamat kami kay Lord kasi naging matagumpay. Nung una, parang feeling namin ang bigat ng naatang na responsibility sa amin because from 100 years, we are now celebrating 101st. Last year was so big So sabi namin this time, paano kaya tayo? Pero because of the teamwork and because our team is SSA 101, Together as One! Sa ika-101 na taon nito, muling pinagtibay ng SSA CSFP ang misyon nitong pag-isahin ang mga kulasa at panatilihin ang mga pagpapahalagang bumubuo sa legacy ng paaralan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.